alam mo ba ang nangyari ganito? Apply kayo passport, pero wala siyang bangko, wala siyang pera sa bank. So, ang ginawa, ni direksyon na pupunta sila sa community, nag-apply sila para magkaroon ng laman ng kanyang bank. Kaya ang nangyari, fly na sa pumilya, mura! Mura. Ano na mura? Mahal pa, parang si mahal. Take a bus. Nanay! Oo, di ba may isang? Ayun, totoo yun. Anong nangyayari? Bakit? Lahat ay basic conception ng kakawig ko. Kakawig ko ba si Casey o hindi? Out kayo dito. Hindi na magiging na kayo Valentine. Nakabuko na yata kay Papa. May nakaupo ka niya po. Papa.